sa ngalan natin kita pagparana. Analin, pagpahalin maruhan at ang kamulutan. Locked in a stalemate, man was no. Asa kong garihan na mabulan. Ay molo-holong ko ang Rocking mga a ulan hard yan na place, naman battery kahulog siya. control. Iya magpakita. Magsumot. What Lalo. am I waiting for? Ito pa langit do tanong. Planted beneath Ilihot ang silo pagpungan. my compass Pati on pa transport. suma Martani